Good morning. Okay, determine tayo ng power supply ng outdoor unit ECCU. Yan, medyo ano lang. Medyo ano dito sa atin. Medyo mainit. Nandito tayo sa Rotik. Ayan. Ano Rod, sa tingin mo, ulang dyan? Ano ulang dyan sa ginagawa mo? Dito sa isang unit. Pinalitan mo ng ilang board na yung pinalit mo? Mukha na nagpare-parehas ka na ng bago. Yung nakakapit niya yan, galing yan dito. Kumana yan dito. Ha? Yung wala, saan galing yan? Dito doon. Baka doon sa ano? Baka ginamit ni Joseph yan. Ayun. Inuwi sa abot. Then, ubos na lahat na ng board na ilagay mo dyan ah. Anong nangyari? Wala pa rin. Ito na lang pala ginawa gabi. Gagabi. Alam mo, pag-isipan mo muna yan, wag mo muna nilawin. Hindi, wag ka nag-focus ka dyan sa isang trabaho na yan, wala mangyayari sa'yo. Dahil hindi mo makakita ang problema yan eh. Laruin mo muna yan, wag mo muna yan, wag ka nag-focus dyan. Saan gamit mo rito ng grounding screw? Focus ka dyan, wala mangyayari dyan. Buhayin kita. Buhayin mo, pero hindi ngayon. Ganun lang yan, huwag mo masyadong iintindihin yan. Ito gamit mo yung screw dito, ito? Oo, ito. Dito eh. Saan to? Tatlong ground. Tatlo lang ginamit ko. Tatlo nga, ito lang. Oo, yan. Saan to? AUE? Oo. QAE pala. QAE.
QAE ito? Oo. Yan, white. White, red, green? O white, green, red? White, red, green. White, red, green to, di ba? Q. Yung white. Apple red. Eagle green. Ang init pa nga, sinisipon pa. Uy, kumagat. Ito, wala na tayong gagalawin dito. Wala kang gagalawin dyan. Ako na, doon na natin din discard na yan sana yan. Kasi pag ginalaw mo pa original, di ba wala pa yung metro mo sa original. Di ba? Kaya nagtaka ako kasi kanina. Sabi mo na ikabit mo na yung siya. Ha? Kinabit? Oh. Nahirapan si ano. Sina? Kapit na natin yan. Bakit di pala siya ano na, mabilis. Umaga pa lang. Kaya natin. Ito ilang pa. Uy. May butas ba? Ayaw. Sa taas na lang. Parang walang butas yung ano. Mahirap na ano yan pag sige. Kailangan pala to ano eh. Hindi pala bumabalik eh. Oo. Hindi bumabalik ito. Pinaka ano man. Okay. Hindi mo ito yung pinaka ano to, hindi na babalik. na masunod yung pinaka-lock. Oh, hindi kumakagat. Ito ang solusyon dyan. Oo, tignan mo, hindi terminal mo. Yung talaga sakit dyan eh. Yung iba dyan eh. Tako na sa taas. Hindi ka nagkababay ng terminal, no? Kaya nga, pinagsama-sama naman. Hindi nang pinalabasan. Apple red. Buko ba terminal? Buko pa terminal nito? Oo, okay. Ito yung ano, ito yung wire ng BMS, di ba? Ito original. Yung ano mo, yung itim, saan nakalagay itong itim? Wala na yan. Hindi na talaga yun. H1, H1, H2. Walang connection H1, H2 ba? Wala yan, wala. This one is. Okay. Ulit tayo sa metro. Balik tayo sa kabila. Okay.
Tayo ulit. Kabila naman tayo. Ay. Ay, sabla. Yan, yan. Last na. Malaki yung ano ah. Busos.
On mo muna. Sige. Okay na. Terminate na. Yan na, tirik na tirik araw.